பேர் நம்பி
set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? 27, 100. Yan. Ano pa? I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so
a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Maray pa tayo baka magkikuyaran. Blue ang isa niya. Kuyaran din nagbutang ikos. 5 milo. White. 5. Yan. Napakagandang pusa mga kapatid. Sir, sagri po sa tuya, sir. Dawa 5 mil. Pero bulisan. Ito yung ban. Ito mo sana. O duwa? Nagadan sa sarutana si Tanggaro ito. Oh. Inulugan kito la. Dapat pinanibang mo sa ko. Si Banisel. Lingon daming so. Mata mo. Nasa pagsimiming eh. Hindi, pupikit man. Nasa upod man. Daw kumanay ko sa no.
Gandang mata niyo. Ay! Nagpikit pa. Sige, Maria mata, oh. Ayan. Maray pa tayo baka Kuya Randy. Blue ang isa niya. Kuya Randy, Isa. nagbukal ko. 5 milo. White. 5. Yan. Napakagandang pusa mga kapatid. Sir, sagli po sa tuya, sir. Dapat 5,000. Pero bulsan? Ito yung man. Pero masana? Pagduwa? Nagadan sa sarapana si Banggaro ito. Oh. Inulugan kito la. Dapat pinanibang mo sa ko. Si Banisel. Lingon daming so. Mata mo. Nasa pagsimiming Ito, pupikit man. Nasa upog man. Daw, kumanay ko sa no. Gandang mata niyo. Ay! Nagpikit pa. Sige, Maria mata, oh. Ayan. Maray pa tayo baka Kuya Randy. Blue ang isa niya. Kuya Randy, Isa. nagbukal ko. 5 milo. White. 5. Yan. Napakagandang pusa mga kapatid. Sir, sagli po sa tuya, sir. Dapat 5,000. Pero bulsan? Ito yung man. Pero masana? Pagduwa? Nagadan sa sarapana si Banggaro ito. Oh. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Diyan ito sa ibaba. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, dapat tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Diyan ito sa ibaba. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, dapat tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Diyan ito sa ibaba. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, dapat tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Diyan ito sa ibaba.
tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my Diyan kayo sa baba. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, sinara ko tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain you bring. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my Diyan kayo sa baba. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, sinara ko tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand. I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have
have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Yay! Close na naman tayo. Alright. Yay! Close na naman tayo. Alright. Yay! Close na naman tayo. Alright.
Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Wala siya, pinahantipita natin mga kapatid. Charot. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Live na si ano, kapatid si Nano. Live na si kapatid Panalo. Live na siya ngayon, naka-live. Kaya naman gusto niyong tumambay dito sa taas at matutulog muna ako. Naglaro pa. Live ako tapos tulog, siyempre. Tulog-tulog muna. Manila Renz, salamat sa support mo dyan, ha. Kaya naman may gustong umakyat dyan, sabihin nyo lang ang daan. Alright, this is Nolan Sulagan Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan
ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Ayun, thank you so much sa bisita natin. Kapatid na Rizzy Soul. Alright, napakalupit talaga. Shoutout sa malupit na si kapatid Rizzy Soul ng Team Grayson. Ako, ha? May gagawin pa. Mamaya na ako akyat. Pagkatapos ng ginagawa ko. Okay? Kaya ka siya doon. My friend Anayas, how are you? I'm good. Here's my friend Rizzy Soul. Malapit yan. He's awesome. How are you, my friend Anayas? I was see your channel video. You are already 1,000. Congratulations, my friend.
Oy, XYZ, thank you sa mga kaibigan mo na dinala dito, ha. Thank you po mga kapatid. Live rin yan sa kapatid na XY channel eh. Di ba yun official vlog? Type lang po kayo ng Noy para baba na yung butang bahay niyo. Mga jacket na po kayo mga kapatid. Baby pa ba si Maricar? Sige, tirayan natin. Tirayan natin yung mga baby pa na bahay dyan. Yung masarap tulungan eh. Lagay mo lang kung ilan na po yung bahay mo para alam nila. Maricar DJ, 17. 17 pa lang yung ano mo. 17 pa lang yung sa'yo, ano, Maricar. Pasok mo siya kapatid na Dino sa GC natin. Ayan, si Ralat Tuban. Lupit. Oh, sila mo, gumangawa pa, oh. Ngiwi-ngiwi pa yan, oh. Gayon, Bicolana Vlog, Sundo. Ay, yung mga Bicolana. Okay, salamat kapatid na XY channel. Alright. Ay, 6 subscriber. Gayon, Bicolana Vlogs. Ano po to? Mga legit na, ano? Kain mga kapatid. Mga vlogger din po ba kayo, kapatid na Gayon, Bicolana Vlogs? Mga Bicolana naman ako. Mahiragon kami doon ni ano, Orlatuban. Kain. Maricar, type lang ng mga dyan. Shout out. Ayan. Sino nagpasundo pala si ano, si Mano, nagpasundo si mga bagong vlogger yata to, kaibigan ni ano, ni XY channel. Shout out po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Walang gagayo nito. Mga magagayon kamo. Si ano, Gayon Bicolana Vlog, 6 subscriber. Kira? 7 subscriber ka na ngayon, mga bagong vlogger yata to. Magagayon, di ko lang na-vlogger. Ano yan? Ang mga bahay yan, ano pa? Ay, cook. Cellphone. Meron na lang ako. Mga ano, mga pitos pa ko no. Si ano, mayroon tayong GC. Kung gusto niyo magpasok sa GC namin, magsabi lang mo.
we're gonna go again to the street food. My friend Anayas, how are you? Si Maricar, ang 18 na si Maricar. Right Jamela ang there, Sak. they the street food they call Philippine Eagle. Alright. Tulog inaanak ko. Oh, problema, inaanak mo na yan. No, wala ma. Lagyan mo. Baba mo doon sa mamaya ngayon. Lagyan mo sa ayun na ako pagkatapos sa bahala dyan. Ayan si kapatid, narinig ko mga kapatid, ayun po yung co-host natin. Yan. Malapit din po yan. So, Sarap. Oh, dalawa na. Oh, tatlo. Dalawa order. o dalawa order. Dalawa order. Yung maliliit lang ha, huwag malalaki. Oo. Mahaba yung pa. Yan, mahaba pa. Shout out to you. Look at that. GC, dito nag-GC ako sa punang Manalupit. Yan. Ito, PM po ako ng Vlog and Drive. Sound check, sound check. Si kapatid na rin natuban, body mix, martial arts. Check, check. 160 na si Gayon, wait wala na, 160. Wala yata akong sound. Hello, sound check. Sound. Yan. Alright. Ipasok niyo yung menu mga kapatid. Ipasok niyo yung menu para Right now. malikitan ko ng menu. Ay, shout out. Mas maganda ipasok niyo yung menu mga kapatid para malikitan natin ang menu natin. Yahoo! How are you? We're gonna eat right now. This is Philippine Eagle. Si Maricar ang 19 subscriber na siya. Si Gayon Bicolana Yeah. ang 160. Pasok. Ayan. Alright. Hi, Gayon. How are you? I like your profile. Yamelaan, shout out. Dahil na naman, Ralatuban. Alright. Napakasarap. Mamaya mga kapatid, ipapakita ko sa inyo si Tatay yung kapatid, vlog natin. Aniski pala to si Jamelaan. Si Aniski pala to. Mamaya. Alright. Yan, look Gusto at, nyo look mag-chat at mga kapatid ang Gayon takas Maricar. Gusto ninyo mag-panic? Ito may StreamYard dig diyo. me. Alright. Yummy, yummy. Yeah. Ayaw nyo kumain yan. Bahala kayo. Alam mo wala kumanong? Napakasarap. Yummy, yummy. You know, yummy, yummy. Kumirindal ko na ikaw, sabi ni Excite Channel.
Pamirandal ko na ika, sabi ng Excite Channel. Ibiyak mo. Para tayo bugo ika. Yan. Okay, ma'am. Birin na ako ito. Lungit. Mano, kaperte ni kan. This Kasi na is ba? Philippine Eagle. Wait. Look at that. Oh, Ano ba? onion, yeah. Yeah, you're right. Look at that. Okay, yeah, walupit oh. Balik ko to mamaya ah. All right, we're gonna come to my pwesto. May sukli na ba ako? Right. Look at that. All right, look at that. We're gonna go to my shop right now. Yeah, this is Philippine Eagle. Small eagle. Yeah, that's why we gotta come here. Look at this. This is banana cute. Yeah. This is banana cute also. Yeah. Yeah. This is old banana cute. Shout out to you, my friend. Happy birthday. Happy birthday. All right. Let's go. Let's go. We're gonna come to my shop right now to eat this quick. All right. Philippine Eagle. Sobra yung bayad mo. Sobra. All right. Look at that. Yummy. Kakagutom talaga yan. All right. Look at that. You want some more? This one? Look at that. What's this? What this? What do you think of this? This is calamansi. Welcome our visitors, Maricar DJ from In the morning is but the hapon is pineapple. Ay, nakamute ko kayo, nakamute. Ay, nag-off ka. Bakit ko nag-off ka? Bakit nag-off kami yung mga bisita natin? look at that. This is Nakabalang sa subscriber orange. nyo mga kapatid. Ako bahala sa subscriber nyo. All right. We're gonna go there right now. I will open my shop right now. Okay. Right. I want to say happy birthday to you, my friend. All right. Maricar DJ, shout out po. Yeah, my friend. Mayroon na budol dito, kapatid. Saan mo ba binigay? Alright. We're gonna eat right now. This Philippine Eagle.
Hindi ako ang para English, pas maano kan kimot mo. Ano, di ka magpara English, pas maano kan kimot mo. Halo. Nabudulo. Kinakambyo ba sa apat? O, tambayan ko naman 10. Okay naman yan. Ano ba? Short ka? Pati sa remittance, narinig ko Hmm. Tapos? Ngayon na hapon, Mas balance ka na. ang remittance ko, nila. May kulang na dumating yung sa hulog mo. Pero yan naman, pero pag kinumpute mo yan na remittance na yan, tama man doon sa pera. Kulangan, inventa. Ay, may ibig sabihin, may mali dyan. sa pera. Baka may nagmandatory dyan. Baka may nasuklayan kang kulang. Ay, nasa work pala si Maricar. Ako din, kapatid Maricar, nasa work din ako. Ito, kumakain ako ng, nagigan akong igado. Gusto mo lang. Baka nag-snack ka? Pero kung balance naman ng morning remittance, pag remit mo. Ano daw, lalaki babae? Babae. Hoy! May nabudol dito. No. Ngayon lang. Babae nabudol. Yung bag niya, Nakabundol. Nakabundol. ngayon ibinigay niya. Ano nakabundol? Ano Shout nakabundol? out to you. Nabudol. Alright, Maricar, oh. look at this. Ang kapatid na Maricar. Ayan mo. Sarap. Pakita kita ng malupit. Ito. Pagmula. Yum. May liway. Ito. Pakita ko kayo. Ito. Baka nyo. Ito. Yum. Focus mo. Oh. Ito. Oo. Sausaw natin. Ito. Uy, ano yan? Ano yung kinakain mo? Philippine Paa ng Eagle. manok? No. They call baby chicken. Ano? Baby chicken. Baby chicken. Look at this. Meron ba nun? Yeah. Asan na si Nonoy? May, busy pa kasi ako, may ginagawa pa. Ay. Ang sarap naman. Ito. Look at that. The small Ay, chicken. oo nga. Ibon ata. This is bansot chicken. Bansot. Hello po. Hello. Ito sa likod. Sino yan? Nasa taas. Hey, what's Ay. up? Shout out po, shout out. Shout out. Sinong mga ano mo ngayon? Yeah. Watsugaran shout out daw, my friend. mga kapatid. Shout out. Cheers. All right. Cheers. Kapatid na Maricar, baka naman gusto mo mag-open cam para makilala ka namin dito. Kaya ako pwede pa kang iyak sa GC, magsabi ka lang dyan kay XI Channel. All right. Nasa ukbo ng malulupit yan. Hello po. Sarap naman ang kain nyo. Hello, Maricar. Sana all. Oh. Nagalibon ako. Nagalibon kami ni Ronatuban, Tagalbay. Sino ba ang taga Bicol dyan? Kapatid na Maricar. Sino ba ang taga Bicol dyan?
Ako po, taga Bicol. Saan ka sa Bicol? Sorsogon po. Hindi ako ngunyan sa Castilla. Saan ka dito sa Sorsogon? Look at that. Secret. Wait lang, ipipin ko ang harong mo. Ayodaan kong mga saro lang. Alright. Sarap. Maricar. Abo ni Janela. Richie, salamat. Salamat sa lahat. Bababa ka na. Wag muna. Diyan ka muna. May kapatid na ano. Kapatid na yan. Sarap. Mga urag-uragon po lang kaning mga bisita tayo. Paranig na ka mo. May stream nerd kita digdiyo. Opo, Okay, Oragon ayun, talaga po. Mga Oragon. Si X-Stage yan eh. Taga Sorsogon din yan. Nabistado ko man yan sa YouTube. Oh. Gawon Sige, Bicolana Pamilyo. Vlogs, maga Bicolana daw. Jamilan, bigla shoutout sa'yo. Oh. Ako, kampikan ko nga na. Igado. Igado. Sarap naman. Sarap. Sa English. Mano? Sa English. Enjoy yani. Sarap. Sarap. Mukbang. X-Star Channel. Malapit yan. Si X-Star Channel. Nagmumukbang po kayo. Ano to? Eating live. Eating live stream. Mega love shoutout po sa lahat. Naganda ka pre, oh. Pre, dagdagan mo sa akin. Oh, ayun, oh. Bebe Napoli. Order pa, Shout out. order pa tayo, mga kapatid. Wait lang, gawin ko na to si Maricar. Ano? Gawin ko na tong 30. 30 subscriber. Baby, Napoles. Shout out. Eyes on the GC. Tingnan ko nga yung GC. Eyes on the Kalatuban. Tawag ka. Walang problema. Wait for a while. Ano? Nagparasin sa GC. Bari na screenshot kita ba? Ano? Mano? Na-screenshot kita ba? Ano? Bari ka di maano. Arap? Nagpara-screenshot kita ni XA Channel. Bari. Langambog man ni Exino. Di man nagipanik. Langambog, di man nagipanik. Naka-live kang kangina. Hindi ako naka-live pa nga na. Shout out to you, my friend. I want to say happy birthday to you. You alright? Nag-English na naman ito. Congratulations. May nagalit na naman Gang, oh. man. May nagalit oh. Hey Grace, shout out to you. Thank you so much for your shout out. Palipad. Thank you sa palipad. Yan, napakalupit. Hey Grace, alright. Gusto niyo makita mga kapatid si tatay? Si tatay yung Tigres, pinablog ko. salamat sa pagpalipad mo. Dahil dyan. Ito para sa iyo, Tigres. Wait lang, Mano ah. Mano, lat mo na Puntahan Mano. natin. Wait lang, Mano, wait lang. Ito para sa iyo kay Tigres sa nagpalipad. Ayan. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Is you try to stay strong and fake this fight? You can see the riding on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide every older generation. Get off the right.
Ay, katunad lerlaway na si Manong Relatuban. Kapatid Oh, na shout out to Tigres, you. Sana akyat yan. magaling. Akyat yan si kapatid na Tigres, oh. Ewan ko lang kung tapos na yung live. Pwede ko bang masilayan yung ating mga kasama diyan sa taas? Pwede ko bang masilayan yung kanilang mga mapakagagandang mga mukha na parang mga anghel? Ay, yung kan diskarte mo, boy. Shout out to you. Open your cam to find what you do. Alright? Ay, English mo katon. Malungsi. Si Maricar, nag-open cam kanina yan si Maricar. Nag-open cam yan kanina. Ay, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Nakita ko kang kanina sa backstage. Hindi ako naniniwala si Maricar. Lalaki yan si Maricar, lalaki. Marag ka talaga Relatuban. Nani- Hindi mo na yung makmak. Naniniwala ako dyan na lalaki talaga. Basta Bicolano o Bicolano, nagpapanggap Bicolano yan. 20 na si Maricar, oh, 20. Maricar, 20 ka na kapatid. Kailan na yan si Maricar? At banatan natin Grabe yan mamaya. naman po. Maricar, 20 ka na, 20. Babae po Ayan ako. mo at ayaan mo at hindi ako naniniwala pa rin. Tigres, Hindi ko sakit kasi ka. nakikita siya. Okay lang si Madam Richie. Naniniwala talaga akong babae talaga yan. Pero kasi Oo, lalaki talaga yan, oh. Sabi niya, no? kasi lalaki yan. Grabe Para malaman naman. natin. Para pag nagpakita siya itakin ko sa ngayon, inyo. Itakin ko sa inyo, ah. pag nagpakita siya ngayon, aayudahan ka ngayon ng mga malulupit nating nandyan sa baba, tatambakan ka nila ayudat. Nagsasampo. Gibon ko na kan manong 30 mano. 20 na kan ngana. Gibon ko ng 30. Ayan pati si ate sa ilabo. Tanong mo sabi ni 30K Shay na yung Maro. nakapin, sabi ni 30K nakapin. natin na Shay Lab yan, si ate Shay Lab yan. tingnan mo sabi ni Shay Lab. Muragman. Naki, murag man si Paumoto, talagang sumasabi man talaga. Wala ba si Pamoto? Hindi ko na nga sabi ko lang na. Bayan ko pa ka mano. Pampatak ng Open cam. Sabi ni Makmak. May krusa naman tayo. Alon po ako. Tarayan natin. Boy, si pa-abs mo. Ilabas mo na si pa-abs. Nakita mo, computation na malapit ka, no? Saan nga, naman ka na ibilid sa akin. 27. Saan na? 27. May kayo pa pang gila. Ulitin Hoy. natin. Tara. Pakita ka na Ayan kasi na. kapatid ng Maricar. Bubok. Gagawin na palang 1K, oh. Sana. Gagawin ng 1K, oh. Ay, gagawin ng 1K Gagawin ni ng 1K. Paumoto. Dyan si Pamoto. Mora ka Gagawin talaga ni si Pamoto. Pero yung bahay ni Paumoto, 600. Nagarambugan. Maulupit din to si Paumoto. Marshall, alright. Dila uli, meron na naman. Kapatiran man ini si Mayo mga iba dyan, si Paumoto lang at saka itong si malupit na na itong bisita natin dito sa taas.
Shout out to you, my friend. Kanta ka daw, tabi, oh. Kanta ka daw, tabi. Sige daw. Kanta ka daw. I-edit ko kenda ka ng live kumano. 23 kayo na nakapin. Malupit talaga si Ate Sheila, bo. Pag nagpakita yan si Maricar ng mag 50 kang. Gagawin niya ni Ma'am Yenlab ng ano, 30K. Si Maricar kaya, at lalaki yan. Ano mano kang viewers na mano? Mano? Hanap ni Pau Moto. Kita mo kang viewers tayo. Lucy. Bakla ko na yan si Maricar. Si Maricar. Bakla yata yan. Bakla yan si Maricar at pero pag nagpakita yan, talagang binabawi ko lahat ng sinabi ko. Talagang lahat ng kapurihan ibibigay ko talaga. Kahit mga 24 papatay. na si Maricar, 24. Ay, 24 na. Hindi. Nandiyan ka pala Ate Resisyon sa taas. Pag Bicolano yan si Maricar talaga, hindi yan pikon. Si si Gayon Bicolana, mapanik man ka di. Estimate ko na ka di, magipanik ka di. Kumbaga siya kan magpapatunay ng babae babae si Kwa. Ng babae talaga si Maricar. Si Bicolana, Gayon Bicolana. Gayon. Estimate ang tatanya. Alam mo, itong ito rin si Bicolanang Magayon. Itong Bicolanang Magayon na rin itong hindi rin ako naniniwala na na Gayon. babae talaga to. Si Gayon Bicolana? 26 na si Maricar, 26. Anong work mo kapatid na Maricar? Magpakita ka naman kahit saglit pagbigyan mo ang ating relatuba na makanuskano sa naman pero maurag dumali. Hindi, mapagbigyan mo lang ako. Talagang lahat ng kapurihan, talagang ibibigay ko talaga sa'yo. Apat yun. Nagaro, wala ka salina ka. Wow. Yeah. 28 na si 28 na si Maricar. Salamat Ate Sheila sa pag-ayuda. Malapit talaga si Ate Sheila. Nagala mo na, no? Sorry. Napin mo. Kasi asan sa'yo? Tatlo lang. Tinang ka lang ito na, ano? Malapit talaga si Ate Sheila. Daming alaga do, 29 na kapin. Ayan. I-30 lang natin yan muna kapatid na Ate Sheila. Malapit ka talaga. 30 na, 30. 30 na si Maricar DJ, ang ating co-host. Nagpapatugtog ka kapatid Maricar? Nagpapatugtog ka ba? Ako, doon, 4. Shout out to you. Pagod guide. Ay, kuhan guide ka rin, boss. Ipangod ka din ipangod guide ka din XI channel. Nisay? XI channel. Pangod gayon. Ay, kapatid. I love you. Napakabait mo. Ay, bora ini nga ya, may istorya mo katon. Bay na, kundo na ka na istorya. Shout out to you. Where are you? Wait for a while. Alright. Para nag-harap bukan. Bay na, mag-anak. Mag-end na ka, no? Ipagmanikan. May nag-i-love you na kaya, bay na. Pag ganyan, mag-end na. Abo ko na. End ko na ka rin live na ka rin. Damang ka rin ka mas mali. Alright. End ko na talaga rin live ko. Nagurag-urag na akong ana. Isal ba, yun o? Galang urag sa kwa? Galang urag sa lana?
Oh, 31,000 na yung nakapin, oh. Maorag talaga si... Nalilito ako sa inyo dyan. Sino si Nonoy? Ang Nonoy ay yung nasa harapan. Ito si Nonoy, oh. Ito si Nonoy. Kapatid, LE Vlog Channel. Ito si Nonoy, oh. Ito si Nonoy. Shout out sa'yo, kapatid, LE Vlog Channel. Yan si Nonoy, the Virgin. Walang ibang Virgin. Bagong bisita ka no ya? Hindi, malapit din yan si kapatid na LE Vlog Channel. Nasa ating touch base yan. Mana kay Coach James yan? Naka-live ako, naka-live. Naka-live Boy, ako. asawa mo Jennifer. Jennifer, ano, Ate Ricky Soul. Busy ka, was, dahil mo income yan. Nakal mo ko ng income yan, mano. Ano? Gwapo mo ko no, sabi ni LE Vlog Channel. Mano, ba't sabi mo ni kan, pay para chairman ko sana sa pagpindot ko. Nakita mo? Nakita mo, Mano? Mano, nakita mo? Nakita mo, Mano, sa pagpindot ko, Mano? Uy, malupit pala to kumanta si ano, oh. Si Maricar. Maricar, kanta na Maricar, kapatid. Sabi ni Exai Channel. Pag kumanta yan, malupit. Di man po, makulog po ang lalamunan ko. Para kapatid mo, Juan, ang malilimutan ko pa ba aking mahal hiram sa ang maligayang araw na nagdaan hanggat ako'y nag-iisang nalulumban. Tawag na si Relatoban. Ang alay ka. Kapatid rin si Saul, shout out. Malupit talaga yan. Sample daw, sabi ni Gayon Vlog, oh. May sticker ako dito. Dito lang ako sa Sorsogon, oh. Sticker ng mga malulupit. Lumilipas ang panahon. Mas magayon po ang boses mo. Awinat ng ating... Kanta na. Kaya ka nagtitrabaho. Baga nadangog ko na si Bamboo. Pure, Bambo. Bambo. Sige, 50 subscriber ka na ngayon. Baga si Bambo Roko. Bambo Roko. Pang Moira lang po ako. Ano na? Malapit ko pala kumanta eh. Panahon, bakit? Kano ka muna, mag-start mag-vlog?
Kailan ka nag-start mag-vlog, kapatid? Kapatid na Maricar. Ikaw sa kapatid, shout out. Ah, Kailan ka nag-start mag-vlog? nakaraan lang po. Okay. Very good. Maganda yan. Nakaraang life generation. Ano mga na? Ano mga na? Do you want kasama? Ay, para ka? Wala isa. Pwede. Hindi mo na nagpilit. Hindi mo nagpilit. Ay, Mano. Mano. Oy, kapatid Latuban, parang layo ng iniisip mo. Sino yan? Sabi ni Merto. Si Merto, malapit talaga yan. Hindi, may iniisip ko siya ko. Gusto nyo makita? Papakita ko sa inyo yung iniisip ko. Ito, pupunta. Ikaw ba na to? Sabi ko makaumpak ka na. Ang sumo. Ay, ano? Like na ito. Ayan, ito lang. 2, 7, ano? 7, straight. Ayan, pupuntahan natin mga kapatid. Pupuntahan natin yung iniisip ko. 7-17 straight. Ito. Papakita ko sa iyo yung iniisip ko. Ode, Mano. Ay, kawawa man. Oyo. Hindi ka Mano na konpo, no? Ito yung blinag ko, kaya kailangan matulungan siya. Kailangan maalis. Magtawag ka mo, boss, pag rescue. Ayan, nakita nyo na. Pupuntahan daw nga ni Josa, sabi niya, no? Ano niya, hermano? Ayun yun yung ano ko. Yun yung iniisip ko. Shout out to you, my friend. Nag-English ka naman. Are you alright? Are you okay? Are you alright? Are you okay? Magaling pala yung kumanta si ano eh. Si Maricar. Nakita nyo na yung binablog ko, kinontent ko sa vlog. Kawawa, di ba? Malapit pala niyang kumanta si Maricar, Mano. Kaso, parang lalaki yata yan. Nagpapanggap lang boses babae, no? Hindi, lalaki yan si Gayon. Lalaki yan si Gayon. Babae po ako. Babae po ako, hindi ako Mali ka dyan sa inaakala mo. kakakla, hindi ako syokla, kakakakakla. Miss Gayon.
Miss Gayon, hello. Papanik ka na si Analyst si daw. Gayon? Anong Noy? Ay magkaibakan duwa, si Gayon si Maricar. Magkaiba yan duwa, si Gayon si Maricar. Okay ba sa duwata? Nag-mute ka ni Susad? Narinig ko sa boses. Di pares Okay lang kita yan. ngayon. Langkanos ngayon kan Nonoy's Vlog and Drive, pati nga sa Relatuban. Gagawa nga kapag nagtigbas wala. Tama lang yan na dalawa sila dyan. Dalawa rin tayo, Noy. Oo. Masabi ko dyan, talagang when it comes on the squad baga, mano. 30 subscriber ka na, kapatid na Maricar. Binigyan ka ni Ate Shailab ng malupit na ayuda. Kasali ba yan sa hukbo? Hindi, di ba? Hindi kasi kung ki-excite isali niya, may pasok niya. Sali ni X and Y para maayudahan siya na mabilis siyang mag 1K. 3 araw lang, 1K na yan. Ang lupit taladawal. Kantaan ko na lang po kayo. Ha? Sige. Sige. Kilala mo si si XI channel na personal, di ba? Nakita ko sa vlog niya eh. Magkatakin ka mo? Si Ma'am Richie, nandiyan pala si Ma'am Richie. Oo, malupit yan. Diyan na yan matutulog. Hagdan daw. Thank you so much. Ay, si XIY channel. Ito ang nagla-live na nagtatago sa live niya, pero madaming viewer. Hagdan daw sabi ni X and Y. Ang mag-off ka, makanos. Ura, hindi na ba mo si Regis Sol bata nagpalipad dyan sa akin? Ha? Pag mo idamay si kapatid Regis Sol, nagpapalipad yan. Meron bang na naman mano sa dollar ko mano? Ano ang gagawin ko dito? O yan na, X and Y. Hagdan. Oops, napindot. Nakita mo nag-open cam, mano? Sino? Nagiba pa ako, paano makita? Ano ko? Oh, yan baga. Ayun, yan. Oh, nakita mo na sa forever mo, mano? Wait lang kapatid na. Single yan. Mano? Nakita mo na sa forever mo. Ang gayon talaga niyan. Ayan si Nigayon. Kan mo na ay may puminanik pang saro. Jore ay puta ka na si Jore. Pag may babae umaakyat talaga to. Logo talaga to si Jore. Pag babae talaga ang bisita umaakyat to. Uy, sayang. Ano na? How are you there, guys? Ayan naman, screenshot mo naman, Nang luya mo dumali. Stop. Huwag mo nang gagawin. Stop. Titignan ko muna yung kung magpo 4K. 4K views to mga 4K views. Hello, vlogs. Welcome to my guys. Napicturean ko na. Ito ang malapit. Ito ang idol ko talaga. Tiyang-gala. Nakasabi pa ito. Titignan ko na maayos nawala. Titignan ko na lang, si Jory na lang titignan ko. Nakangasi pa ko. Jory, ikaw na lang titignan ko. Ano yun? Ikaw na lang titignan ko. Ano yun? Wala akong alam. Ano yun? Wala akong alam na natulog ako. Hindi naka-open ka. Kape. Ay!
Amore, amore, Ay, sige, sige. Ay, thank you mga kapatid. Si Pangakit nyo mga kapatid. Ipin ko kayo ang dalawa. Yung bisita natin ang dalawa. Ipin ko. Si Maricar, tapos si... Mega love shout out guys. Ilan ang kumpulya sa mga lato? Nice to meet you all. Okay, thank you so much. Saan po kayo nagtatrabaho, kapatid? Diyan lang, Sorsogon? Sino po? Ikaw. Si Gayon o si Maricar? Si Gayo na, si Gayo na. Nakita na ni Relatoban yung forever niya eh. Ako no, hindi mo tatanungin kung anong trabaho ko. Penega. Wag ka na. Alam ko ang trabaho mo. Wag ka na. Ang trabaho ko, pumana ng couple. Ngayon na, Tagapana ako ng couple. nagapana ng kupol. Lulis kiti niya mano. Hey, I am. What you gonna do? Why are you coming now? Kubat. Ang bahay mo. Musta na? Basta mahalaga. I will support you. Malapit talaga, malapit. Yan ka lang. Dito lang kami. Basta Ralatuban. Basta Ralatuban, nandyan lang sa'yo. Duman baga mamasaluwas, pagkaluwas, may tindan baga naman. Pagkaluwas. Paumoto, may sasabihin ako sa'yo, Paumoto. Kung pupunta ka dito, samahan mo ako sa barangay, punta tayo sa barangay. Mag-request tayo ng rescue kay Tatay Raul. Samahan mo ako, punta tayo ng barangay. Kailangan ng vlogger, maraming vlogger. Yan. Nakaloko na tayo. Kepon kay lang. Pagod na ako magparaan. Siya man sana may kepon. Sis Cross Gayot, ikaw di Eh, biyo. na yan. Tama na. Dami na ako. Maganda naman. Sayang na sa marami. I-print mo na. Print Nakaloko na. ata yan. Kaguro konting panig di sa abala. Kaya. Sabihan mo naman. Kapag din ng space talaga, din mas maganda na rin ang space. Hindi mo na po. Wala ko na nga ito. Ano pa ganito dito? Kaya ba? Tanggal ko kung lumilipat at kaya may space. Tama na. Ako na yun. Sorry. Isa iba pala. Ay bura ito na ano paik na. Malapit mano kayong mga bisita tang anak mano? Hoy! Kapatid na LA Vlog, nandito ako ngayon sa opisina, tingin-tingin lang ako. Lain ko na makita ang ano ninyo. Noise. Ha? Ano kapatid na gayon? Sabi niyo? Kamusta ka? Kapatid Jory, anong ginagawa mo dyan? Ano, nagpakita rin si Maricar Mano. Ay, buray si Mano. Wala si Mano. Sayang si Relatuban.
Latuban, sayang marlatuban. Magpahiling na kaya, Maricar. Nagpahiling na ko ta si Maricar, wala sila latuban. Nagali. Inaabangan ko pa naman ito. Tuban. Maaluhon po ako. Yada na si Kita na. Sayang. Ano? Nagpakita na si Maricar. Kaso wala ka. Ay, wala naman din dyan. Nasaan? Wala na. Gabi na. Tago na. Nagtago. Mag-review ka na lang mamaya. Mag-ano ka na lang. Hindi. Hindi ko dinikita si Maricar. Pakita na nga ni Maricar, oh. Gagawin ko siya na 170. Oh, yan na, oh. Oh. O, yan na baga, oh. Yung dingding Ang na ilaw. dinikitan ko. Yung bubong. May pa-suspend. Ay, nasa computer. Oy, pwede mong i-play yung video mo dyan. Oh. Pwede nyo i-play ang video nyo. Gusto Ay, niya computer pala din eh. Ako mapahilig sa Indo. Videohan ko na lang siya. Bababa na ako Ayaw, na. baya, Bababa ayaw. na ako. Yung ano, yung nakita ko na yung ilaw. Ako man. Ah. Nakita ko na yung ilaw, bababa na ako. Muna ko. Ayan po siya. Sabi ni Excite Channel. White lady po. Ay, pwede nyo i-play yung ano nyo, yung video nyo dyan mga kapatid sa computer. Para itong ginawa ko. Kita nyo yung ginibo ko. Hindi na Maricar. Nay, sali mo na Ah, sa babag- hugbo. Sali na natin sa hugbo para mabilis. Sige, add ko na yan sa GC. Message ko Sali na ako sa... Para mabilis mag-morning. Ganto. Ito. Ah. Uy. Ay, grabe parang. Ay, tama, magkaharap talaga tong dalawa, oh. Nakita nyo to mga kapatid? Yan, sabi kayo dyan sa hugbo na malulupit. Ayun. Shoutout dyan sa Jose Panganiban, sabi ni Tito D-Boy. Shoutout po sa inyo nga amin dyan. Yan. Parang ganito kapatid, oh. Tingnan nyo. Tay po si Maricar. Di ba? May computer kayo dyan. Pwede nyong banatan ito dyan, oh. Computer. Pwede nyong banatan dyan sa computer. Hello, come in over. Come in. Kapatid na Gayon vlog. Yes po. Present. Ayun, pwede kung sakaling mas gusto niyo mapabilis yung WH, pwede niyo panoorin yung sarili niyong video dito sa computer niyo. Ayun, ba't andito ka kay Maricar? Si Maricar ba 'tong naka-open o ikaw? Ayun na. Mano, nakita mo na mano so forever mo mano? Nabulag. Ay, boray mano lang luya mo dumali. Ay, sus, kaluyas. Sukat. Abangan tulo. Dapat screenshot tulos pag mangarap ka. Oo, kaluya. Kaluyaan mo man dumali. Ingatan mo niya, mano. Look at the sea. Mano. Ay. Anong maluya? Nag-I love you ako hindi. Nag-I Mano, love you kailan ako mo hindi. mano? Ah, Oh, abangay tulo. Screenshot tulo. So, mapakita na ulit. mano. Di Ayun, malungkot ako. bago. Lalaki. Ay, boy, di ayaw. Wala kita. Waray pwede. Wara. Maloya mano, malongsi. Kasi di na nagpakita si ano, oh.
Hindi na nagpakita si Gayon Vlog, oh. Basta kung kung may mga time kayo dyan kapatid na libre yung computer nyo, pwede nyo i-play dito yung channel nyo. Para mapabilis yung mas mapabilis yung yung subscriber o yung watch hour. Ito, dami naka-live, oh. Ang gagawin nyo lang kung sakali Mano. Malo ya si Mano dumali, oh. Yan na, oh. Yan na, oh. Pre, paasa man, paasa. Boray lang luya mo kaya. Ayan na baga, oh. Puta kaya. May itsura man pala Mano. Asan ba yan? Ulitin mo, ulitin. Kabanil mo man dumali. Na-disconnect ba? Na-disconnect? Okay lang, akit ka ulit. O yan na, oh. Singkit Mano, inchik grade gari. Puta. Sige, I love you tulos. Sige na. Hanggang bukas na yan. Yung I love you ko, hanggang bukas na. Niwala na kayo, babae ako. Siya. Kanta na. Kamukha niya si Vice. Siya, Vice. May 3 months pa man sila, pero mag-anak. Vice President. Maorag ka talaga. Nag-I love you ka tulos. Punta ako ng Laguna ngayon magpi-play ako. I-play ko si Nibla Mags at saka si Pongo, si Ray. Screenshot tulos, oh. Screenshot mo tulos Mano. Ay, ang trabaho natin siguro kapatid na Maricar, halos parang magkapareho lang. Estimate ko. Ano estimate mo? Too many people. Para magpareres lang Mano kan trabaho na ni kadini Take me to your heart, take me to your zone. Si kapatid na Racy Sol, malapit talaga din to sa Maporta. Hagdan ulit kung gusto yung umakyat. Yan. Ito, may stream tayo ditong StreamYard. Take me to your heart. Si XI Channel, bakit hindi umakyat? Asan kaya ito nagtatago si XI Channel? Baba na ako, Noy. Ayudahan ko muna yan. Sino ba yan ayudahan dyan? Baba muna ako. Sige, tirahin mo na. Nakapin. Sige. Babalik ako. Ayudahan ko muna. Sige. Take me to your heart.
Pamoto Vlog, shoutout. Dan sa'yo, sabi ni Ate L Vlog Channel. Ayun, Ate L Vlog Channel, type ka lang ng Noy dyan. At siya na bahala magbaba sa'yo, si Nightfoot. Electric pan si Nonoy. Dan sa nakapin, ayun. Thank you so much, kapatid na Ate Eli, baka gusto mo umakyat, Ate Eli. Yan, ito. Bakit nag-off cam ulit si ano? Bakit nag-off cam ka ulit? Take me to your heart, take me to your zone, take me to the sailing Yan, pagka ano, pwede nyo dikitan yung ating mga bisita dyan. Yun. Shoutout sa'yo. Nagpakita ka ngunyan, wala na si Rolatuban. Chan. Naka-mute. Yan. Swerte po niya. Maloya. Dili ako nahiling. Malas man si ano. Parang microfinance din yung trabaho mo eh. Tama ba? Microfinance din yan. Hindi ba? Ano ba yan? Bangko? Hello po. Ayun. Baka may mga gusto magpa-shoutout dyan from Los Angeles, California. Sayang si Mano. Nawara na. Busy na. Masap na pa. Mag-ayuda daw yun sa'yo. Bibigyan ka daw ng ayuda. Bade masap na. Ayudahan ka daw, bigyan ka daw ng ano. Ano ka na ngayon eh? Nasa, yan na ba subscriber mo? 30 yung kanina eh. 32 yata. Continue nyo lang yung pagbablog mga kapatid. Stuck on you. Masap na pada si Rolatuban. I'm thinking about for the younger years. Kanta na. They were showing you and me. Nakamute ka, nakamute. Nakamute. Oy, shout out. Kaya ako raw, magkasama kayo ni ano. Shout out. Nakamute ka kapatid na Maricar. Magkaiba ka mo ni Bicolanang magayon, oh. Oh, ano mo? Pakaway-kaway pa. Ano natin, i-zoom out natin. Hoy, gaano ka dyan? Oh, nasa ano pala kayo, oh. Ang ganda ng opisina nyo, ah. Kaso nakamute ka. Baka nagsasalita ka, nakamute ka. Morago ng opisina nyo. May CCTV nga po. Delikado. Digdi, may CCTV mga kami digdi eh. Pero okay lang, wala nang problema yan. Basta pag ano, halimbawa may free time ka, example, may free time kayo dyan, pwede nyo i-search mismo yung YouTube dyan sa computer. Tapos mag-clear data, mag-clear history na lang kayo. Makakatulong yan sa Watch Hour kasi kung malakas yung internet dyan, kailangan meron din kayong playlist pag mag-upload kayo ng video. Gawa kayo ng ano, playlist. Kung gusto niyo sumali sa GC namin, nandun si XI channel, magpa-add ka na lang kung friend kayo sa Facebook. Magpa-add ka na lang doon. Kaso nakamute ka na naman. Pwede kayo magpa-add doon. Walang problema doon. Welcome naman lahat doon kung sakasakali. At least ako, sa awa ng Diyos, naka-monetize na din kasi yung channel ko.
Ang tsaga-tsaga lang din. Si ano, sunod na din yan. Maricar, DJ, pasyal ka din sa ALS ko, ayudahan kita, sabi ni kapatid na Rami. Ayun, si kapatid na Rami. Marami din mga ayun yan. Marami din pang ayuda yan. Baby pa yan, kapatid Rami. Baka naman pwede mo mabigyan kahit ano lang, kahit 10. Ayun, si Gayong Bicolana Vlog, oh. Ipasok nyo yung main, mga kapatid. Lalo na pag, ang advice ko lang, lalo na pag, siyempre baby pa yung bahay natin, mas magandang ipasok nyo sa mga live, yung main channel. Number 1 yan, para makilala yung channel natin. Makilala yung channel nyo. Pag kasi dumating yung time na kilala na yung channel nyo, yun, pwede na kayo gumawa ng mga ninja. Pero yung ninja na gagamitin nyo, dapat malapit din doon sa main channel na pangalan nyo, main channel. Para pag nag-ayuda kayo, automatic, alam nila na kayo yun. Ayan, si ano pala to, si Maricar DJ. DJ Maricar on the mix. Stuck on. Maricar, dikitan mo ako ngayon, bigyan kita 10, sabi ni kapatid na Rami. Yan. Si XI Channel, malupit din yan. Stuck on. For cause I'm on my way. OTW, yun, malapit talaga si kapatid na Rami Marie Channel. Nga, dinidikit, inaayudahan ka na, kapatid. Yan, si Gayon Bicolana Vlog. Kapatid na Gayon Bicolana Vlog. Ipasok mo yung main channel mo dito at jajakita natin. Tapos, ipipin din kita. 34 na si ano. 34 na yung nakapin. Type lang kayo ng Noy dyan. Shoutout, playing po, sabi natin. $35, mabilis magayuda siya. No? 161 ka na, kapatid na Gayon Bicolana. Malapit din yung ano mo, channel. $35. Ipin ko kayong dalawa para Maricar. Stuck on you. In the dark, Yan, ipipin ko kayong dalawa. between my arms, barefoot on the grass, Wow, amazing. listening to our favorite song. You look a mess. I whispered underneath my breath. You heard telling you. Malupit pala ng boses mo. Hindi ka namang nagtataram. Pang malakasan pala na yung boses mo. Pwede ka kumanta sa live ko palagi. Welcome na welcome ang boses mo sa aking live, mga kapatid. Yeah. Dancing in the dark. You with me. Pwede naman po. Meron tayong B8 dito. Pagka gusto mong kumanta, talagang welcome na welcome. Ano, magkalalapit lang kayo ni sino ba yan? Si XI Channel, si Venus.
Secret po. Secret ba? Secret po. Asawa ni Secret pa. Okay lang yun. Mga privacy niyo naman yun kasi. Pero thank you sa papunta dito kay XY. Salamat sa kanya. At nakapunta kayo dito sa aking live stream. Kamusta ka aking mahal? Basta kung gusto mong i-try, i-search mo na lang yung itong channel ko dyan sa computer nyo kung hindi masyadong mahigpit. Pwede mo search yung YouTube channel ko dyan para makita mo na nandiyan ka mismo talaga sa live. Nandiyan ka sa live ngayon. No, aking drive. Makikita mo po, baga mamomonitor mo din yung ano mo dyan. Number 4. Papabilis ang WH kasi pagka piniplay yung video natin. Yung watch hour na tinatawag. Nauna sa'yo mag-vlog si Gayon Vlog, no? Amo po. 42 ka na, inayudahan ka ni Rami Channel. Maraming salamat po sa lahat. 42 subscriber ka na. Anong kanta po ang gusto nyo? Oy! Kahit ano? Kahit ano, yung gusto mo, manatan mo na. Arlatuban, kakanta si... Akit na Arlatuban, kakanta na ang ating co-host na si Maricar. Malupit pala ang boss nito. Talagang parang akong nasa langit. Wala kang pakialam. Ang daming chorus. alagad. Sige, okay na, mga chorus na yan. Talagang malalupit. Pwede na yan. Ang daming alagad ni Rami Channel, oh. Ay, makita si Mano, oh. Gusto ko talaga makita ni Manong Relatuban. Ay, 44 na, dan 20. Ngayudahan na yan. Inayudahan naman, oh. Binigyan ng 10. Dalawa na sila nakapin, si Maricar tapos si Gayon. Si Maricar pala ang ngayudahan ko. Makanta na po ba ako? Sige, sige. Fight. Kahit ano? Sige, kahit ano. Open yan. Mano, kakanta si Maricar. Alright, please welcome ang Maricar. Bibigyan muna natin ng pampaganang sayaw ang ating kakanta. Yan, oh. Tama na. Sige, kanta na kapatid. Alright. Kanta na kapatid. Well, nasa yung sayo na ang stage natin ngayon. Pwede otin pa rin natin dito. Pwede ka nang kumanta kapatid. Climb every mountain. Swim every... Moscow, no? Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. Come back, I need you to hold me. Yun lang. Kabitin naman yun, ah. XA Channel, baka naman gusto mo kaming suportahan dito sa taas. Malupit. Malupit. Parang gusto kong ayudahan uli yan. Ayudahan ko uli yan mamaya.
Malapit talaga, mano. Pangmalakasan, mano. Kumbaga sa Lucky 9, talagang maybe. Sasakay muna ako ng train. May tren mo na yan, amang ganyan tren. Oo, ano. May train dito. Masakay muna ako. Ay, Ate Waray, salamat. Okay lang, salamat sa patambay mo dyan, Ate Waray. Type lang kayo ng Noy dyan. Oy, nabitin ako sa kanta, sabi ni Rami, oh. Nabitin daw sa kanta. Nabitin daw sa kanta, oh. Gusto pa ng isa pa. I found the girl. Chin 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 chin. Palo mali. I found the girl. Okay lang kapatid. Ate Waray, salamat sa pagtambay mo dyan. Malapit talaga. Makakapag-live kayo niyan, kapatid na Maricar, pagka naka-reach na kayo ng 100 subscriber. Si yung kasama mo diyan, nagla-live na din ba yan? Si kapatid na gayon, Bicolana. Dancing in the dark, you between my heart. Na, na, na. Magayon man, magayon. Malapit mano kumanta mano. Nagpakita kanina pagbaba mo. Pagbaba mo, nagpakita ba ka sa camera? Malapit man. Kamusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Huwag kang budol, ORW. Ayan, malapit. Maraming ayuda to. Yan, malapit din si kapatid na LA Vlog Channel. Ayudahan niyo mga kapatid si LA Vlog Channel. Dikitan niyo po mga kapatid. Napaka-supportive din yan. Kasi sa mga nag-play sa akin nung hindi pa ako monetize. I found the girl. Follow mali. $16 muna. Yun, salamat kapatid na Rami Channel ha sa pag-ayuda. Okay na yan, 16. Ayun, si Pamela. Dito na si Pamela. Thank you sa paharang nyo dyan. Nakalive mo ngayon si kapatid na Merito. Teacher, ang i-reflect sa kanila mo? Ha? Lang? Adobo yata yung isa. Ibuhan? Pistan ba mo yan? Kanyan, ang birthday-an. Okay, wag mo nang biglayin kapatid. Baka malagasan na saktan malagasan. Excite Channel, malapit. Salamat sa suporta mo kapatid, Excite Channel.
Shout out kapatid na Pamela. Thank you for coming. La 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 Ang laglag na si Ralatuban. Salamat Ate Rachel sa pag-support kapatid ha. 15 viewers tayo. Maricar DJ. Alright, thank you sa pagbisita sa ating Mountain Channel. Napakaraming lamok. Take me to your soul. Forever, take me far away, take me to your heart. Maricar, kapatid na Maricar, pasyalan mo yung bahay ni ni kapatid na kanina pa ako nag-LS, kapatid. Ayun yung bahay ni kapatid na Pamela. Ayun. Yung co-host po natin yun, yung nakapin. Ngayon po, binaba ko yung bahay ni Pamela. Si kapatid na Rami Channel, dikitan mo din kapatid na Maricar. Malapit din yan talaga. Ang lamok ko. Hindi ka rin lamok. Take me to your heart, take me to your soul. Yan, nagbaba ng bahay si kapatid na Rami. Sa mga bisita natin yan, ito po, dikitan nyo to mga to, malapit din to. Oo, kapatid, dati ayun, Pinay-Italiana, thank you for coming. Ay, si kapatid na Rami, malapit din yan. Wala na.
second. Sako, ma'am. Sako. Saan ang grupo? Chamba. Salamat, nag-aali si Bruce dyan. Si Bicolana, ang main channel niyan, kapatid. Ito yung main channel niya ni... Ibaba ko yung channel nila. Magkano, ma'am? Kauwi lang. Ayun, nandito na si Manay Gina rin. Malapit na natin si Manay Gina rin. Kamusta, Manay? Take me to your heart. Take me to your heart. Ay, mali yung type ko pala. Yan, type lang po kayo ng noise dyan, mga kapatid. Si Nightbot na ang bahala sa bahay nyo. Ayun, thank you sa bisita natin na malapit. Sinamahan tayo hanggang huli. Yan. Dahil yan, to, para sa inyo to. Para sa inyo to. Malapit na dance music. Hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. Jeneline Dan, 10K bahay mo. Yun, napakalapit talaga ni kapatid na Rami channel. Yan, magdikitan po kayo dyan, mga kapatid. Yan. Right. 1439. Chekol. Ice cream, ma'am. Ano sa ice cream na, ma'am? 7-Eleven sa kaya? Ayun. Exit po muna. Salamat po sa lahat, guys. It was all nice meeting you. Love. Preparing for going home na po. Sawas naman. Sige, kapatid na gayon Bicolana Vlog. Ang basta masabi ko dyan, pagpapasok kayo sa mga live, ipasok nyo muna yung mga main channel nyo, mga kapatid. Para at least makilala po yung channel natin. Salamat din kay kapatid na Maricar sa pagtambay. Yeah. Ito, baba ko ulit si Gayon Bicolana. Ito yung, ipipin ko yung ang bahay nyo dito sa aking notes para every time na pupunta ako sa live, pwede ko kayong paayudahan. Ibababa ko din to sa GC. Sa hukbo ng malulupit. Too many people. Chan. Gawin ko na 162. Ako sa bahay mo. Ay, malapit talaga si kapatid na Rami channel. Boss Ian, shout out.
Dun, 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 dun. Du-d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 u. Ay, burbay. Take me to your zone. Gayon, Bicolana. Hoy, pag grade 9 sa binaba ko, okay lang ba? Okay lang, kapatid na iyan. No worries, no worries. So many people. Take me to your heart. Take me to your soul. Yung malapit kaya rin, ano, Analin? Sino malapit yung kaya rin? Sino malapit doon? Sino? Sino? Ano pangalan? Joy? Sino? Sabi lang kanina, ano? Alagad ni Ate Waray, thank you sa pabidyo-video mo dyan. Si Mary Joy? Wala ka ng versi at Mary Joy? Ano siya na ninong wala ko siya doon? Ano ito? Hindi mo lang ano, yung kapit-bahay mo? Kapit-bahay mo, diba? Sureball na to, kapatid na ano. Busiyan, sureball na to sa 900. Kaya sige, kaya siya lang ang inilang ko. Kaya sige.
to your heart. Take me to your soul. Take me to your heart. Salamat idol, Ate Waray, thank you sa pagtambay mo dyan. Ang Tiffany Puris, Rami dan dikit pulpak. Hai, salamat sa Diyos. Salamat na.
Tulog si Ate Resisol, kapatid na Lady Gan. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsabang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsabang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Shout out. Alright, this is known as Ulagan Tribe. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po Bagang kayong nasa magsabang pier ka po, suportahan ha? ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Sa pier niyo ba? Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo. Bibigla ako sa boses mo eh. Oh, nasa pier yun. Sa pier yun, pier. Alam niyo yung pier. Napaaram na po ako. Masayin ka na. Napauli na po. Napauli na ka mo. Sige po, salamat sa pagtambay nyo. Salamat po. Salamat man po sa gabos. Welcome na welcome kayo sa aming live. Pasyal-pasyal lang kayo mga kapatid. Basta kung gusto nyong pumasok doon sa GC namin sa upo ng malapit, PM mo lang si Venus, kapatid ng Venus. Malapit yan. Ingat-ingat mga kapatid. Salamat sa pagbisita, sa pagtambay. Alright. Shoutout sa mga kasama mo dyan. Take me to your heart. Take me to your zone. Baka gusto mong kumanta, bago ka magpaalam. Jenny, Jenny, den, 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 den. Ate Risi, sabi ni Jean May. Tapos Jean May, kamusta? Ilan na yung WhatsApp mo? Ipa-4K na ba natin yan?
Nagpaalam na talaga si, ano, yung kasama natin si Saul. Kaya gusto mo umakyat dito kapatid na, ano, Jinmei. Wala ka pang bili WH. Okay lang yan kapatid na Jin. Huwag kang bibili ng WH kasi ako nga kahit papaano. Pero tsaga lang talaga. Tsaga. Ayan mo piniplay naman kita pag ano. Tulungan kita sa WhatsApp mo. Kasi ang ginawa ko noon, support lang ako sa mga channel. Yung pinakamalapit na advice, support ka sa mga lalo sa mga nagla-live stream. Pakita mo lang yung suporta mo doon sa kanila. Talagang sila mismo tutulong sila sa WhatsApp mo. Sa nakita nila na supportive ka. Take me to your heart. Take me to your heart. Nakikita ko naman na supportive ka, kaya mabilis lang yan. WhatsApp mo na yan. Hindi ka mahirapan dyan. Panigurado si Ate Sheila, piniplay ka din nun. Ay, Tiffany, shoutout kapatid na Tiffany. Road to 100, grade 1 pala to si Tiffany. Ay, okay lang kapatid na LA Vlog Channel. No problem. Salamat sa pag-support mo dyan. Type ka lang ng Noy kasi ipin ko yung bahay mo kapatid. Kapatid na LA Vlog. Ipin ko yung bahay mo. Type ka ng Noy. Okay lang yan. Nakasupport ka naman eh. Kaya di na makakain, di pa makatulog. Agyawat sa ilong. May love shoutout Ma'am Baging. Ayun andyan na ulit ang ating friend na from Pakistan, si Anayas. Anayas, my friend, are very supportive.
Sorry, I'm little busy. It's okay, my friend Anaya. No worries. Thank you, my friend Anaya, for supporting my live stream. And Boss Ian, baba mo ulit ka, Boss Ian. Busy pa kasi ako pero pakayudahan ko na yung kanina. Pin natin ulit. Busy pa kasi ang Virgin. Baba mo ulit, Boss Ian. Andiyan naman si Lods Jean May. Marami din pang ayuda dyan. Baba mo ulit yung pa 900 natin dyan. Titirayan na natin. Babanatan na natin ang mga pinagbabawal na teknik. Sige, pin ko kapos yan. Ito. At tapusin ko lang tong Walang cellphone number, Sir Jomar, si ate, Eva? So, binigay niya man doon sa parang. Banatan ko na yan, busiyan. Nasa na yan, busiyan. Ayan. Ito, may pa 1K, may pa 900 si busiyan, nakapin. Asa work kasi ako busiyan, pero sige, tirahin natin to. 873, hindi pala siya dumagdag. Ayun, nandun na si Tiffany kanina. Thank you. All right. $874. 875. Take me to your heart. Take me to your soul. Anaya, friend, now playing to your own content. Yun. Sabi ni Ellie Vlog Channel. Ayun, salamat ang kapatid na Tiffany. Kapatid na Tiffany, 76 ka na ngayon. Ito ba ang main channel mo, kapatid na Tiffany? Ang nakapin natin is 876. Yan.
876. $877. I-triage lang natin to mga kapatid. Lipat bahay tayo kay ang Ate Lady Gan. Triage ko lang to. $878. Areli, shoutout. Malapit, Areli. Yan. Oo, nice. Salamat, salamat. Oy, Ate Risi. Ate Risi Soul. Umihinga ka na dyan ah. Salamat sa malapit na pagbisita. At patambay. Kapit. $880 na. Ayudahan ko na pala yan. Busi yan. Ayudahan ko na yan. $880 na dito sa akin. Lords Jean, dati hindi kita sa nakapin. Ako, nadikitan ko na din yan pala. 881 na. 881 nakapin. Konti na lang. 19 na lang. Hey. Anayas, may love shoutout my friend Anayas.
Tiffany. Okay, Tiffany, ang 77 ka na kapatid na Tiffany. May channel mo ba to kapatid na Tiffany? Okay, thank you kapatid na kapatid na Jinmay. Salamat. Dikit na talaga ako dyan, 881. Sagad na rin ako dyan, boss Ian. 881, 19 na lang. Tiffany, 78. Yan. Okay. Tingnan ko kung mayroon pa tayo ditong silip. Exay Vlog, salamat sa malapit na patambay mo dyan. Baka naman gusto mo umakyat. Naghang na yung cellphone ko. Ayan, natulog na si kapatid na Ricky. So, paano na ako? Ano na tayo? Paano na ang puso ko ito? Abis mo sinagtan. Boss, wait lang ha. 883. Bakit? Ano yun, Boss Jinmay? Ayun, my friend Anayas, 1K. Oh. Awesome, my friend. My ninjas was already connected to your channel. All my ninjas. Sige lang, Lord Jinmay, palipat pain na din naman ako pa 3 hours hindi naman na to. Palipat bahay na tayo dito kay Ate Lady Gan. It's okay, my friend. Don't worry about it. Tiffany Foodies, 79.
Sige, sige. Kapatid na ano, akyat ka. Andito pa yung hagdan natin. Yun. Kapatid na Tiffany, ang 80 subscriber ka na ngayon. Now I need complete what's time. Oh yeah, my friend. If you have a lot of friends, maybe they can play your videos in order for you to reach the 4,000 watts hour. That is the requirements of YouTube. $722. All right. No worries if you have a lot of friends. They will play your videos, and it will help. It will be big help for your watch hour, my friend. Sa mga gustong sumali po sa GC ko, we have a group chats of vloggers. And if you wanted to join me, to join us, just message me on my Facebook account, Anonymous Vlog and Ride. Okay. Tiffany. Okay. Ang 81. Pasok ka dun, kapatid na Tiffany. No worries, my friend Anaya. Pasok kayo dito sa ang ipipin ko na ano, maglilipat bahay tayo. Pag nag 3 hours na ako, lipat bahay tayo kay Ate Lady Gan. Pa 100 ka dito ni Ate Lady Gan. Sabihin nyo lang na galing kay Nonoy. Lipat bahay na tayo. Oy, yun, my friend, Ellie Vlog channel. Hindi ma-add kapatid. Ellie Vlog, walang camera. Hindi ma-add. Andito ka na sa backstage pa, pero hindi ma-add. Akit ka po ulit. Wait lang. Ang kapatid Ellie Vlog, akit po ulit. Akit po ulit kapatid na Ellie Vlog. Tiffany, 81 subscriber ka na kapatid. Tiffany. Wala kasing camera kanina. Tiffany. Ayun na yata kita dati pero hindi pa. 82, Tiffany. Yan. Nandito na si Pamela kay Ate Lady Gan. Akit ka ulit kapatid Ellie Vlog. Nakita na kita doon sa ano. Wala lang, hindi lang ma-add to stream. Akit ka ulit kapatid Ellie Vlog. Alright, check it out. Forgive lang.
Tiffany 83. Andiyan ka ba ba kapatid ng Tiffany? Friend, also support this channel. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at Open cam mabuhay. nga po kapatid na ito. Hindi talaga Baka hindi naka-allow yung camera. Hindi talaga ma-add to stream mo. Nakalagay lang dito, edit name, ban from studio, kick from studio. Walang add to stream na lumalabas eh. Ay wala po kayong camera pala no. Baka hindi naka-allow yung camera. Kapatid Ederson, shout out. Contact number ko lang na ano. Page na isang page. Di ba malapit doon siya sa Sunday?
Ayaw talaga, Kusa kapatid naman na tayo. Eli-vlog. Ayaw talaga. Alright. Hindi mag-aakit, oh. I-clear data mo muna yung ano mo, yung Chrome. I-clear data mo po muna yung Chrome mo. Tapos login mo ulit yung email mo para makapasok ka dito sa taas. Clear data mo muna kapatid, Ate Eli Vlog. Hindi ka makakit, oh. Clear data mo muna Ate Eli Vlog yung ano mo. Tapos agad ka ulit. Nahihiya siguro. Too many people. Baby, take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your heart. To, salamat sa pagbisita to. Ayan, dalawa, oh. Si Judy rin kaya mong sunyo, member ko bagong sa bagong buong grupo, tapos si Jim Ali. Dedicated. Siyempre, alam mo kung magturog-turog. Ako rin kumagano. 647. Okay lang tabi to. Okay lang. Ano yung load balance? Ay, wala na akong load. Ito, tawag. Tawag ka? Ay, yun din. Tawag ka? Smart? Oo. Pero wala man nag-text ko.
Alright, titirahin natin tong computation natin na malupit. I have a computation right here, and I try to not do on the calculator when it comes to I can balance it. Pag-gcash ko na lang ate. Important. Meron ka nang hawak na pera ate. 1,250. All right. Makipadala ka po di ate. Yawn, what's up, what's up? Balance pala. Tirahin natin. Two seven muna. 27, 100. Yan. Ano pa? Ulitin natin. Yan, 0. 600, digi sa Atmos, pero digi mo sa manual. Sa manual po, nakasunod lang sa inyo po. Oo. Alright. Yan. 27,100 mga kapatid. Yan. Malapit. Yan natin. Two seven muna. 27, 100. Yan. Ano pa? Ulitin natin. Yan, 0. 600, digi sa Atmos, pero digi mo Doing, I'm comparing my computation, my friend. Calculating. Alright. 27,100 mga kapatid. Calculating, my friend. Malapit. I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider, do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider, I don't wanna
wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider, so I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's gonna be you. I'm a rider. I don't wanna have to go there, homie, so you better keep cool now. I'm a rider. So I'm a rider. Do what I gotta do. If somebody gotta go, then it's My gonna friend, be you. I'm a rider. I don't wanna have to Anay siya go my there, friend, or homie, her so channel you should better monetize keep cool already? now. I'm a rider. Not So yet. I'm a rider. Do Ayan, watch time Berlo. Ang kapatid na Eli, baka gusto mong sumali sa YouTube channel ko. Baka mag-ulat ka sa kuha. Matagal yung tayo. Bayaan mo na ako duman sa client ko. Daron mo ng motor mo. Ay, motor mo. Kunwari, nagdulas-dulas lang baga. Ang ganun. Oo. Tapos? Gure, naglaya sa pagtubod ko sa imong ana. Na-boring ani akong mahapis. Boray. Kaya lang, di ka mo gati. Boy, kano gali ko boy. Pasigi mo lang yan, tama yan. Anay siya, okay. Yeah, babe. Yeah, same name. Anay siya. Judy rin. Ma'am, din ako madalit yung umuman. Madagi masansi ako. Si Rosemary, ma'am. Anay siya, Madagi da ang mga kora pa dati ako. please check your message request. I have Si ma'am? from Pakistan. Kora pa dati sa karong. Please check it, my friend. Ano lang ito, sir? My friend Eli Vlog. Josephine? Kunyan?
My friend, which one is yours? Naya siya. Can you please drop your Inayos ko na itong red nail? everyday. Red nail ba? Yung ano daw, binibukong offset form. I thought this is the Manasir! Sir Jong. I thought this is the have like this your profile. Can you please check it out, yo. Lives in Peshawar, Pakistan. Napapa. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. My friend Ayas, Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. I see my friend Anayas. I see your friend request. Wait for a meanwhile. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. My friend Anayas, I already accepted your friend request. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Just tell me, my friend, if you wanted to join on my GC. All right.
Alright, I can show to my, nakita ko na siya, kapatid na Eli Vlog. Nakita ko na si Anayas. I already chatted her. Kay PJ Bermundo Noy shoutout. So, Wildlife PH, dito yan sa barangay, Bagong Bayan, si Panganiban, Camarines Norte. Yan. Alright, guys, kung gusto nyong Los Biminda Espeo, i-send ko sa'yo kapatid yung i-search mo na lang ito. I-send ko sa'yo yung profile at FB ni kapatid na Shanaya. Ay, Anaya siya. Anaya siya. Okay na, okay na, okay na. Okay, I created a group chat. My friend Anayas and Eli Vlogs. Nakita ko na kayo doon. Yung member pala na to sa phone. Saknangan. Wala walang nakatarget. Wala man sa Wibis pa yun. Wibis pa yun. Wala man kang publisher mo. Dua ang new member ko sa Wibis. Wala man ako paralisag mo. Shout out. Bulog pa sa pang-aga. Siyang ginagigil.
Ayan, boys. No, supportan mo na lang YouTube yan. Sige, tabi ito. Pwede na mo tabi ito. I-subscribe ko. Supportan natin yung ano na yan. Channel na yan. Nagbo-vlog din siya. Sisay ka tabi ito. Pwede na mo tabi ito kung ano. So many people. Okay, tabi ito. No problem.
Ate Waray Vlog, thank you for coming. Kapatid, Ate Eli, shout out. Okay guys, close na naman tayo. Alright. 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 My friend Anayas, can you please drop your main channel? In order for you to, Eli Vlog will connect to your Close na naman tayo. Alright. Close na naman tayo. Alright. Close na naman tayo. Alright.
Angie, bahay ko po. Shout out. Yay, close na naman tayo. Alright. Yay, close na naman tayo. Alright. Yay, close na naman tayo. Alright. Ate Angie, pwede pa dikit ko na kasi natin. Pag-wait lang, wait lang. Can you please connect to the pin? Yay, close na naman tayo. Alright. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my My friend, gaganyan please connect ko Miss Angie bahay ko po. But if I lay down and I Nag-video play video dead and I stay dead, then maybe you'll get Ayos na. bored. Dapat pala, sinara ko tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off dead. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my But if I lay down and I play dead and I stay dead, then maybe you'll get bored of killing. Dapat pala, sinara ko tripod. Can you please Silhouettes connect of you are like a to taunt. Angie? Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off dead. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my But if I lay down and I play dead and I stay dead, then maybe you'll get bored of killing. Dapat pala, sinara ko tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nose. Spinning right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, darang tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nose. Spinning right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Dapat pala, darang tripod. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan.
Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayo lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan.
Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Alright, this is known as Vlog and Drive. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Sana wag po kayong magsawang suportahan ang ating channel. Don't forget to like and share and subscribe for more updates mga kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. Alright, ingat po tayong lahat mga kaibigan. Shoutout, God bless at mabuhay. Okay, may live stream ended at 20 seconds mga kapatid. End na po tayo mga kapatid. Sabay po sa lahat. Ate Waray, salamat sa pagtambay. My friend Anaya, Ate Angie, thank you for coming. Kylie Vlog, salamat mga kapatid. Okay, pa-end na po tayo.